Sa bayan po ng Manawag, kalusugan po ng mga bata sa mga daycare center, prioridad ng LGU. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Prioridad sa Manawag ang kalusugan at kapakanan ng mga batang mag-aaral sa kanilang mga daycare center lalo ngayong pumasok na ang buwan ng Hulyo kung saan ipinagdiriwang ang Nutrition Month. Sa panayam ng IFM Dagupan kay Manawag Mayor Doc Ming Rosario, hindi lamang umano dapat minsan lang na isasagawa ang mga programang nakatuon sa nutrisyon, kundi tuloy-tuloy ito at nagkakaroon dapat ng monitoring sa progreso ng mga batang nabebenepisyohan ng feeding programs. May umiiral umanong subsidy mula sa Department of Social Welfare and Development Office kung saan nakakakain ng mainit at masustansyang pagkain ng mga bata sa daycare centers. Ang ating mga daycare centers, hindi na nagbabaon yung mga bata. No? Meron pong subsidy galing po ng DSWD, tinutulungan po ng local government para po mainit at bagong luto ang kinakain ng ating mga daycare pupils. At the same time, maganda rin dahil parang may bayanihan system din itong mga parents na sila po, may duty sila na nagluluto, tumutulong. Bukod sa masustansyang pagkain na isa rin sa binibigyang prioridad ay ang mga pasilidad at kagamitan sa mga daycare centers upang tuloy-tuloy ang magandang serbisyo na inihahatid sa mga bata. Ginagawa po namin ang lahat para po maging komportable yung daycare centers. Ngayon, air condition na po lahat. Lahat po sila mayroong chest freezer para po kasi mayroong pag-angkat ng mga pagkain, karne na gagamitin for the next 2 to 3 weeks. Tapos ito nga, ongoing yung mga development and improvements para po sa kanilang mini kitchen. Sa kasalukuyan, patuloy umano ang pagbabantay at pagtitiyak ng pamahalaang lokal ng Manawag, hindi lamang sa kapakanan ng mga bata, kung hindi sa iba pang sektor tulad ng transportasyon at turismo ng bayan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.